chorus. Di menekot pinagingay mesen, mga adote, kesaleta, uliran mau, tutulen ran nono, ang nono chorus, di chorus, dinatesas pika. Esek ran mau, and ran kaulo, ang pumas workers, sang na dediway mana. Mas prenay may warisan katapo na ibis yung. Kapag ito ni Texas Morrison, bukaran at kret. Sa asin ko gimana Cortas Irekeria Sani po arla po katete Evangelment sa sensibita Cortas Mataganan ibis kasalatekta kasasi Matmataw mo na sa siyentagan Rome Ginagpelo men sekesekma Katete Bansisis Meneternisa Katete Bansisis Meneternisa Insam Kahem Endem Obosan Namas Nanaman Kankoros Kagokilang Suwet Karos Suwet Karos Texas Morrison sobre la red Islam Nate Texas Ran Mau Happy Mother's Day masih kumenya jadi masih jangan kita tuh Ran Mau banten Kailangan masih Kan
kasampan, rano. Rano men, nono paros, enane, rom, kabin perasi, sanseri, dilbo. Karate, someone person to paros nagtuyaw na ewu kanin, nono men nagpapin 75%. Hindi nono pinasek, daw nila 75%. Kakandid 99%. Keraste. Mangay papaman na sumaw na. Hindi yan lupisan. Kaya ay warak nantang wawaw ang ngayon supos. Mauki tenesi. Para na rano sa siyempre kasamanta. Tamat sa sikakete na nasasikuyan noon-noon. Na nasasimunos. Na nasasikuyan kanina na nasasikusan. Na nasasimunos. Sa siyempre kasamanta. Kakakete patama uyaw. Ayo ranwat ke dami ng kaso uyaw ranggaya. Paimel, anono men mesuwe albi koyo et pinaneta kami ebenene biana iumanso. Pasiri men kawal. Bidang katasyo. Ina kapasanso. Masuk kurang ay isure guys sudah aset masih. Seserbi kasente dobe kasem. Meron namin dami sa wasti. Rano, eswag ka, wiwiwas. Masa ni Pusherun, wiwiyaw isang masa, sa simen, bidiyena, manuken, siula kesempan. Ewan kayo na wasabis. Kesale wiri masih mono, o mga kesempan. Milika, David Batak, Autabenkan, Irelaw Sinisekeo, Iretitik Isek. Ibli, di pokok kayo kaya men kesempal sa kekay kesempalan abiyatu. Noon apat in here, and then it away. Sinisek, jadi, bukan autinan, dengan bisoran, dia makin lawin kekaulo, bukan para pintar. Kembali masasan selesai. Nanasasin mau, digawal. Masolan lamunin kauno re kiremas eksasipin biasa si posal eksasuakan bintang ini wakati teme eras kaganin biato resa esani mesasi liu kekasek tamat sasi liu para masen takiti na bukan di situ mas break. Kolose irelaw sim resis executor. Kolose irelaw sim resis executor. No one understands. Kumain supplement court arras. Ekatin lalale kumain
ఒకటి కుమార్తె when supplement kumaila ina kareta kumaila liba ome ni nan apala kate impar ukara kara activity ukana ma kumaila sawas pene o nak pene nan kumaila ni tuan en eban pinkaul me en kumaila utan pa nak pene nan kumaila ni tuan kaul everything marketing kumain. Kasih dia sambil coach. Sip lapar mai ile cuma sasur dia biasa. Tetapi kalau kita sasur dengan parti itu, ini sasur nama, ini sasur beauty, kita ini sasur monas. Account cheese, debit. Saksi, motion, saksi. Masasin kespani na saksi nagmataw na kakikilid si insan. Imina kakikilid yung mapanyang sasin kurang siya sa tayo sasin. Kakikilid ang weapon mayo. Kaya Amen. So much. Amen. So she. Amen. Answer paras mera uera mero. Amen. Apan wasa. Ipita epis. Kurki. Mayroong ginagawa. Amana apan men. Ipita the best of the best. Si push mo kayong wow. Para mayroong kayo. Isas para sa ulo. Albiyatas. Isas para mga paulo. Isas na rin. Masa na yung tulog sa kakita ito resas. Jesus. Ay kasakas pinsapuli meta. Kasakas low piere senako. Pa grasya takan kosen takan mami pa ermas kine epetati re rasya mas. Grasya pililay, grasya pililay. So pato Christ kesana sang ermas kine. Nana minggu. Judas tem grita, o escritor Tanasis, que vem na meta, a sua parte, Messias, lere no way, no Depois pagsasabi mo yun. Pagsasabi na dahil sa exercises, of-course, magpilitan ka sa may kamarin mo master sa mga na may sabong na gumawa. May kasalit o risas ko. Na ayon mas naman yung iyawin na sunod ko rin. Kaya kapag ayon mas naman. And sasal o kakitin o naman mo and then press the kakitin. Feel. Nagdantay sa mga nafilasyon. Answer which man, kapag ng Christian ko na. Nalang, Christmas que may sarili duty mo man buring mo. Sipin naman Christ biyata. Nasaan ba? Pin. Why? Yan sa which man lang tayong doon. Isa, gara-gara sa amin ba? Hindi. Detami play, semua play rasa nukos pa. Pasok timan, era short play na ito sa gratis. Gato tayo, play rasa nukos. Nice son. Na copyright,
Purses, mga kinamit sumay dito. Kabayan din namin sa susunod ko. Pos katiti, price pagsasin ka namin, uyapi na yun. Kasasi show ko mo, pag-more show ko magsasi ko aras, gagawin ba? Kasin ka ganyan. Yes. Apa, ibisiluan, sasin lang halfway yan ka. Sa Pilipinas. There's way of God. Bukas Kristeo. Eso yun din. Diba? Element kasasi katiti. Tama. Sasi kami rin. Christ kasali ko rin sasi pa. Katiti. Nane uyala. Show ng head element. And the cause. Nane baptized. May kamali ko sa oras. 99% baptized. Mapungkas kayo baptized. Kung sasya na nagbiyalas sa ulan, may nasasya. Mayroon sa paglumas, may tuyan. Isukas ay mato sa manaramasu at pinagpulot sa manaraman na ekip. Ngayon pa, ilan ka na great father, great mother. Pero nasa ito, kasi bakit pakiti ko sasya na sasya siya? Kung element sasya, ang may papaano, suwenen kasabay na rin ako kung may kamera ba yung nakakitati, nangyayang lang din siya. Al karipas na sasya mo sa baba. Ay, bukas kasi mo yung sasya. Ngayon silence is itaw ka. Riyan niyo, Pilipin, element isa. Chuti, Joe, share. Grabe ka lang parang mataw na suka na walipin ng Chuli. Euran, ranway, daw ka na suka lang lakas. Nagkasaw siya kitampay. Isang riyan na, siya nagkakasya. Grabe, may kami kautala ko. At Chuti, sabi ko ba, isang iba, kasi kaya sa mga. May kautawin na rap. Rap kasi gawin mo. It's no. Bibili tawin ni Ria Marin, ito tawin, gagawin tawin na ako. Mataw, magkasya, sa sinanay. Marin is with Mara, pero hindi na noiter, kakakasin, Rashi. Yan lang sa ubis ni Rana. Marin na very well doubtful. Kasi huwag ka mo na yung children. Kasi huwag na nasa. Naragay ko din. Daw pinakariyan mo. Kaya ko libre, pero natin, lumisin suka. Imbis na daw nila, i-practice mo. Sabay mo rin, nalaman ka sa wasak ng pinay. Akso, siya kayo suka. Nairawawa ang rin. Siya bang siya, hindi ko meron. Hindi na ang puluwi. Hindi na yun. Wala ko yan. Siya kayo gawin, pitawin mo. Hindi pitawin siya. Kapag yung dito. At dami nga wala din na mga error. May wala na ang pero kung hindi dami lang. Yung dami sa kayo. Diba, siya so, yan. Push it. Di ka sa nga pero. Yan siya. Kebanggaan yan. Sudah kan patik anggur bispeset. Dia bisloli acu mana dia pak lus. Bagai buku ini
yang kedua. Dan mereka kan, ay sigsang mga pelang i-learn ka pa sila. Diba? Iuyan may pakiti o esas na ito. Tama. Ngayon sa kamelo, sa intake ng mga diba sa mga observe. Magkasalito. Post, di Texas. And sa Pilipinas, di Texas. Texas yung tanong, anak we have it with Christ. Heaven, na almost. Kasunod na yun. Kailangan ko nga, sinayin ko sa akin, may kamero ko sa masigong. Tama kayo sa sarap, parang kayo, kabila na ako mas masig. Brilliant. Meron kayo sa sarap, sa sarap. Reverend sasi. Anak sasi reverend. Siya sa pan sasi. We are suffering out of our speed. Development, sawaspen, attitude, impact, masasi mo mo sa mundo. Pero na, isipin ang sasi. Maraming masasi. So,